Ubos ang mga bahay dito mga kababayan, walang natira. Ayun, wipe out ang mga bahay dito. Dahil sa isang poste po dyan, ikakabit mga kababayan. Nagbutas sila ng poste dyan, kaya ubos ang mga bahay dito. Okay, good morning mga kababayan. Update muli tayo dito sa NLEX, dito sa Magsaysay, kung ano ang nagbago dito sa araw na to mga kababayan. Sir, barado? Barado po? Barado? Road close, sirado pa pala yan dyan mga kababayan. Road close pa pala dyan. Mga poste na malalaki mga kababayan, hindi pa nila inaano, hindi pa nila ginagawa o hindi pa kinakabit to. May tren na dumaan. Ito hindi pa talaga ito inaano mga kababayan. Dito ginagawa, may buhangin pa nga. Ayan. Ito hindi pa tinatanggal yung mga ano talaga dito, yung mga harang ng poste. Ayan. May tren doon na dumaan. Traffic. Dahil tayo dito. Yan natin yung ano mga kababayan, yung poste na inuhukay. Tricycle doon na ano, nakatambay doon sa ilalim mo. Ginawa ng parking lang. Malaki ng poste. Pero mo mga kababayan, no, ang taas dati ng lupa dito ay hanggang dyan, no? Tapos ngayon, no, ang nahukay nila, grabe ang lalim, kaya binabaha ito dito banda kasi grabe ang hinukay po dito ng lupa. Lalo lumalim po ang kalsada dito hanggang dun, no? Ganyan kataas yung lupa dati mga kababayan yan. Halos abutin yung ilalim ng NRP to. Isa ngayon, no, napakalalim na po. Saka yun, yung hinuhukay na poste yun, lagyan nila ng tubo yan sa ilalim
Tapos katabi ng poste ay binutasan po nila para sa pagtatayuan din ng poste ng ano, ng Inlex, mga kababayan, katulad nun, yun, no? Kakabitan din po yan dyan. Ayan. Ayan. Isang poste din po dito sa ilalim ng LRT to. Ayan, bali ang poste po dyan ay tinabi lang po dun sa ano, sa poste ng LRT to, yan dyan. Ayan, dyan po yung tinabi sa poste ng LRT, yung poste ng NLEX, ay katulad nun. Ayan, no, tatayuan din po yan dyan. Ayan, isang poste. Ayan, forma ng ano yan eh, ng poste, mga kababayan, ito, itong bilog na to. Nalulubog po talaga ito dito, mga kababayan, kasi kita po natin, no, talagang napakataas po ang ano, napakalalim po ng hinukay po nila dito sa area na to. Kaya pag umuulan dito bumabagsak yung mga tubig, kaya binabaha po ito dito banda sa Magsaysay area. Ayan, mga kababayan, no, isang ano na lang, isang hakbang makakatawid na po ito dito. Ayan, isang poste na lang eh, may tatawid na po yan yung Inlex na yan dito. Ayan, pag nahukay pa yan, lalagyan ng poste ay tatawid na po ito dito. Makakatawid na ito dito papuntang ano, papuntang Santa Misa dito. Ayan, mga kababayan, ito po yung magiging update natin dito sa Magsaysay nga, dito sa Inlex. Ayan, no, ito yung ginagawa talaga nila dito sa ilalim ng LRT to. Itong isang poste na itatayo nila dito. Ayan, nagbubutas din po sila dyan. Ito, isang poste na lang ay may tatawid na po ang Inlex dito sa ilalim. Ayan, mga kababayan.
Ubos ang mga bahay dito mga kababayan, walang natira. Ayan, wipe out ang mga bahay dito. Dahil sa isang poste po dyan, ikakabit mga kababayan. Nagbutas sila ng poste dyan, kaya ubos ang mga bahay dito. Ang daming mga mga beam na ikakabit nila sa inlex. Yun, ang lalaki oh. Lalaki ng mga beam oh. Ito mga lahat to, mga beam, yung mga naka ng trapal, mga beam. Pang beam ng inlex.